Naglalaro lang to sila ay. Alam ko kung anong ginagawa nila. Basta binabantayan ko lang sila. Ano ko yung ginagawa nila? Kanina pa yan kinagat eh. Sabi ko magpupo na sila. Pero iwan ko anong ginagawa. Sabi ko magpupo. Liza mo di, pupo na. Liza mo di, pupo. Yan, nagpupo na pala kayo. Kanina pa kayo ah. Ba't ang ingay ninyong dalawa, ha? Mga bibi. Mag-asawa po itong aking dalawang pusa, guys. Sila po ay mag-asawa, babae at lalaki. Yung nakahiga, siya, yun yung babae. At itong puti, ito yung lalaki, mag-asawa. Ayan, naglalaro. Matapin. Uy. Hurry up. Pupo na. Liza, pupo na. Go. Go, pupo na. Kanina pa itong naglalambing itong babae. Laging nag-iingay. Tapos na, nakapupo na. Yun yung lalaki. Liza! Moody! Enjoy? Liza! Moody! Hello! Liza, Moody! Come here! Liza, Moody, come! Come to mommy! Uy! Come here, Liza! Moody! Thank you sa thumbs up! Thank you po! Evening po. What? Tapin to you. Okay, now go po na. Okay na? Go po. Mommy want to sleep na. Mommy want to go in.
Liza and Moody. Liza, na-cheat pupo. Siling, go in. Liza, na-cheat pupo. Liza! Liza! Yeah, come here. I'll count it. A for hours. Go and close the door. Ayaw, gubi. Welcome to